Masunog yan, wala nang matira. Ay, ante, kalakas ng apoy. Hello mga ka-dragon, samahan niyo kaming maghuli na maglalambat kami ng tilapia at pangananghalian. Samahan ninyo kami guys sa aming paghuli ng tilapia. Yes! Oh, next na mag-intro si Tipaseng. Practice ka ng Tipaseng. Kaya pag mag-practice ka na ngayon. Sunod naman si Kuya Ulan tsaka si Alex. Sige, puro si sige. Gabi-gabi akong practice. Gabi-gabi daw ga-practice pero pag tinukahan, kayo na, sa susunod na lang. Kalimutan niya na. Okay lang kaya yung pinakain ko kanina ng konti. Kain ko rin kanina. Hindi ano lang, gusto ko na silang lumitaw-litaw. Malaki kami nakain. Malaki. Oo. Ayun sana mahuli natin. Ilang kilo? Isang kilo na? Yan na. Ate Greta, kami na ang unang makakatikim ng tilapia. Sorry yung alaga mo, kami muna ang... Ayan oh, sana. Malaki. Yan oh. Pagbaling naglin mo dati ganun lang, dapat magpalitan ng tubig. Kakalagay lang kahapon yan. Oh, kalaki. Hindi na maiwasan yung ganyan na ante kay matagal. Ayan oh, malaki. Tayo ganun makwan. Iyan. Ayun sana mahuli. Gusto ko yun. Oh, hello, ayan pa oh. Pakainin. Hindi pag yung ano na, yung langoy nila nasa ilalim na hindi na masyado lumilitaw, ano na siya, malalaki na. Ayan oh. Yan oh, isa oh, yan oh, Yan, kapula malaki oh. yan oh. Ito. Ito oh, malaki. Oh, hagisan mo na Lek. Bilisan mo Lek. Dinala niyo pala sana yung dala kasi. Itong marami. Kasi hindi pwede yung dalay, ganun lang oh, para... Masaktan sila sa dala. Mga excited kami guys, first time naming Maglusong mag-harvest. kayo ha. Yeah. Konti lang naman ang kukunin namin, yung pangkain lang ba. Sige, sa tayo. Tikman lang Para namin, lang guys. sa amin. Tikman lang namin guys kung lasang tilapia, baka lasang lapu-lapu. Baka lasang bangos, ganarn. Na sila oh, lumalapit na sila oh. Ayan ang laki. Ayan, pula na siya oh. Kakatuwa. Malalim ba to? Kuya Ulan? Sige nga, try mo nga Hanggang Kuya Ulan. dito. Ikaw nga, talon. Malipos ako eh. Dito. Lalim-lalim na yan, oh. Wag kayo masyadong mag-ano ha. Ay, oo nga. Kailangan pa nalalagyan. Dapat nakababa ito oh. Ilalim, apakan mo like. Sige! Apak. Sige, baga. Ako na Pag ano na, Sige, kabilis, oh. Huwag ka dyan. Kagas, huwag mo pigilan. pag ganun tayo. Dito ka, Bilisan mo, dito ka. bilisan mo. Dito ka, pag ganun na po. Sige, oh. Suntukan na lang ba? Huwag ka mag-ano. Ano? Atras ka. dito kasi pag ganon. Ay, hindi siya maano yung lupa. Hindi siya maano. Maputek? Maputek. Tigas nga. Matigas. Ay, kabagal nyo. Ganga tsata yung ano ha. Sa gitna. Parang gusto ko din. Testing natin, angat mo natin. Baba nga. Yan! Pwede na to? Kataba ko. Wala tayong lagayan. Tingin nga like. Ang laki, kataba. Oje! Kataba eh. Pakawalan nyo naman. Iwan! Hindi, mabasa ka, Di. Oh, Mabasa ka, dami nang kalala sa'yo. Yun o. Tingnan like. Ayan o, may kulay na yung buntot niya. Mataba? Mataba din o. Ano kaya? Buhos, ano nyo ng pagkain dyan banda? Hindi, mabagal ang lakad natin eh. Oo. Ay, mabasa ka, Di. Kawawa ka naman. Yes! Nakamove on na daw sa'yo si JJ kaya wag na siyang hinihirit-hiritan. balik mo burang ilang din si DJ. Bakit? Nakamove on na nga. Wag mo na siyang nilalandi-landi. Nakamove on na siya. Daw hindi ka kamubun sa kamera. Parang gusto ko mag-swimming. Guwapo. Kabilis. Nabuhay pa? Nagkon pa siya? Nag-ano pretend lang siya. Para hindi mahuli. Talaga ka taas. Wala.
taas pala eh. Sa taas nga. Muta eh. Nasira. Hagisan niyo ng pagkain. Kahit kunti lang. Doon sa ano. Ante, pahingi, Kunti. Doon kayo sa Ilan ba tayo? Kalahati lang tayo ha. 8 lang ha, 8 lang. Ni ano? Ni Manang Greta. Ni Daddy Dragon. Si Manang Greta ka. Ayun, Dito. Hindi ko kaya pag sa ilalim ko yun. Ito. dapat bilisan nyo kasi. Ay, magtabog kaya tayo. Dito pala. Dito tayo sa gilid para magpagitna sila. Bilisan nyo rin kasi na dalawa. Grabe ka ba? Sige, angat nyo na, syempre. Bilis, bilis. Man. Ang kabigat talaga. Gabigat. Baka puro na lang kayo mabigat. Puno na ng tubig. Hindi nga magbugay pa ganito. Ang kasi kanina. Kaya ano. Tayo sa ilalim eh. Hila daw, gaangat. Gaangat siya. Taas. Paki. Nakaano sa kamay ko. Gaangat eh. Iangat nyo na kaya. Nagalaba. Pagilid tayo. Ibaba nyo lang sa tubig para hindi siya Hindi siya ma-stress. Okay, baba. ma-stress. Ayun o, yun. May stress ba siya? Ayun yung malaki. Yung dalawa lang. Ito oh. Yay! May pangkain na kami! Malakas. Taba ano kuya ulan na? Tabao. Wow! Laki! Oh! Ito yung alaga mo. Ay, ate. Ayan ay. Ay, 5. 5. Baka wala na natin yung maliliit. Oh, tapos na yan. Pwede ganun. Ito, pwede pa yan. Kaya wala niya isa. Yan. Ay, huwag nyo nang hawak-hawakan para hindi sila. Yay! 1 kilo na. Yes! Sa mga gustong umorder dyan. Uy, wala pa. Malilate pa yung pangalawang lagay Sa namin. December guys, mag-harvest na kami. Kaya bili na kayo ng finisher. Ito mo yung finish. Patingin nga, Jay, nakuha natin. 1 kilo na to. Oh, makatalon. Nakakatawa naman. Kalain mo yun. Ayun, oh, yan, oh, malaki. Sige, magbaylo ba? Isang ano na to, oh. Kasing lapad na ng palad ko. Basa na naman si Maria. Bilisan nyo. Malalaki talaga kabilis yan. Huwag mo na ano yun, kay baka ano pa, ma-stress. Stress, ikaw gitang stress. Ako na-stress sa inyo. Ang tanong tayo di Daddy Dragon na yun. Naglalang shout out kay Papa. Unahan ka na namin. Yan, luwas-luwas pa kayo, ha? Naman to. Pang-ulam lang ba? Alam niyo ba kagabi hindi kami kumain? Alam mong noodles na lang ang ulam namin. Malaki yung payag pag kaya noon. Last, ayun, malaki isa. Ayun, isa. Low, may maliit. Baka anak kaya yung mga yan, yung maliliit. Hindi, yun yung, baka yun yung ano yun. Tagal naman nag-anak. Ay, naglaki. 1 kilo. Naagawan ng na yan. Kwan pa lang ata. 7 o 6. isa pa. Napalaya nyo na? Napalaya na. Palaya ko na. Sige, bilisan ko kasi. Natin baka na sila. Stress. Tabog kayo dito sa magkabilang gilid. Baka ma-stress sila pag pinabog. May stress kay Alec. Oy, Alex, nasurutan mo na tuloy ka. Baka mamayang gabi magganto ka dito ha. Magpakabasa ka pa magulo. Pahiramin mo daw damit si DJ. Paano magawi ako lako damit? Kami Ihatid hapon na pa lang kita. mag-uwi. Ihatid na lang kita. May naghalit si WW. Ay! Nagpayagpag na. Wala man ako Tama na WW yan. ah. Itas nyo na malakling. Huwag kang ang papol. Ito. Itas nyo na. Ah. Hindi, hindi.
Ito natin sa gilid, banda. Oh, naninipa! Naninipa ng ano. Palalaking ano. Malaki yung sipa niya. Tama na yan. Ano nag-jack ba? Malaki yung sipa niya sa atin. Tama na Kuya Ulan. Si Kuya Ulan ayaw pa awat. Nangapuran yata yung gusto niyang kunin. Pananghalian Yung lang. giant kasi anong gusto kong kunin eh. Wala uli. Ay, giant mo. Oh, asan yung malaki ang payag na? Wala uli. Dahan-dahan lang ay. Ay, marami. Ay, ayun ang kalaki. Sandali. Sabi sa inyo, wala eh. Ayun o, isa lang. Ang landi mo ah. Ang harot mo ah. Yun, isa. Okay na? Okay na. Isa pa. Meron pa isa eh. Masarap pa Huwag na niyo hawakan ate. Yung malaki na isa. Hindi ko naman hinawakan. Binalik ko pera. Okay. Malaya na kayo. No, sapa? Sana di kayo may stress. Ilan na yan? Ilan na Balik tayo doon. Walo na rin yata eh. 7 ko lang pala isa. 2, 4, 6. 8 tayo dahil ko lang pala isa. Kulang pa ng isa. Yung ulo kay Alik na lang. Yung mga ulo. Nagtinik na lang kayo pwede. Pwede. Tsaka kaliskis. Taba. Malaman siya. Malaman. Pinakain pa kasi natin kanina eh. Sa bagay, kaliliit lang naman yun. Hoy, walang mag-ihi ha, baka malason sila. Wala. Hindi, banyatin mo. Tudo. Ay na. Alam, may build up dito. Ay, may pinakawalan. Ito baon sa putik. Lahat pati ukyang. Ayan, nakakaranas na sila eh. Pati yung bagumon. Hoy, isa lang naman eh. Tama na yan. Baka puno na yan. Pag ganun tayo. Alam mo, Ito sa takdang. Isa mo. ayaw namin siyang kainin. Ganda ng lupa, hindi siya maputik. Kasi hindi, pwedeng hindi kainin. Matigas. Kadulas mo. Isa mo. Hop, taas. Okay na. Walang laman. Wala, gid. Yan! Ay, yun na si Iwana! Ay, ayun na malaki! Okay. Ayun pa! Sandali, baka may malaki pa. Hindi masyadong ano yung bugal-bula doon. Na! Ay, Iwanan. Wala na malaki. Hindi na ito. Malit pa yun. Balik yun na. Balik na. Huwag mo na ano yun. Malaki. Huwag yun ang ano, galawin. Labanan Malaya na kayo. Yung kay ano, ukay. Para saan ba yung sako na yun, like? Ewan kay Grita. Pangtabog ng ibon? Tumayas pang Oo, muna tabog na. Ayan o, may istro dito sa ibabaw. Kasi yung mga ibon nakakainis, dinadagit nila yung ano. Lalamig ka si Sige. Kailangan yata ng yakap sila. Yakasal ka siguro ah. Oh, di ba? Naka-save yung 150 ay 170 na tilapia. A few moments later. Lugi tong isa. 2, 4, 6, 8. Saktong-sakto, bay. Taba oh. Liit na nito. Kala mo hindi matabain no, pag nasa tubig. Pero maano pala sila. Oo, katatambok. Malalapad yung kanilang mga likod. Sarap ihaw yan, sariwa. Magtalbos ako ng ano, ng kamote. Masarap yun, sausaw sa bagoong. Ang gaganda ng talbos, oh. Malusog. Kamis to.
Si Papa at si Mama po pala ay nasa Manila din. Kasama natin Lueta. Nagpa-check up lang sila. Kasi si Mama, simula nung nag-pandemic, hindi na nakapa-check up sa Manila. Mukhang mangingitlog yun eh. Put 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 putak! Put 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 putak! Kapag gumaganon daw yung manok, mangingitlog. Pag maingay na ganun, napapaitlog. Fresh na talbos ng kamote. Yeah, may itlog na naman. Mataba siya, Auntie Paseng? Taba. Mataba. Katatambo. Katatambok. Kalilit ang dito ko. Hindi mga puti. Sorry guys, kayo ang natsambahan namin. Ganun talaga ang buhay. Ilabas natin ang mga ingredients. Sibuyas. Pangsawsawan yan, Auntie na. Tsaka bagoong. Sarap. Kasi Ilaga rin natin to. May ganito lang laman. ginagawa ko sa amin. Gusto ko ito. Pero yung ginatuloy-tuloy lang. Pero kumakain ka ng talbos, Ante. Ganda kayo ng talbos, oh. Walang butas. Ito, maganda rin. Nangingi pa kami sa kabilang kapitbahay. Kasi kunti lang nakuha ko eh. Yun, sarap. A few moments later. Yan guys, kukuha muna kami ng igi. Igi ligdag sa Tagalog. Ay sa Ilocano. Panghapunan mamaya. Yung medyo maliit lang kunin nyo para hindi maanak. Huwag nyo kaya apakan yung tubig. Galabo eh. Hindi makita. Sarap. Ito ah. Dami.
Masarap yun. Ano eh, buridibod. Kamote. Buong ay kamote tsaka talbos ng ano ay dahon ng malunggay. Kasarap. Doon may tindansi ko ng kamote. Yan boy. Saan yung nilagay ng pa? Oo, dyan sa pinagukayan natin noon ay. Pinukay lang nito si Doris ni Ibin. Yung lang, gulok-gulok. Isang ano yung nakuha ko. Pwede na rin isang putahe. Pwede na rin. Damihan na lang ng Lagyan na lang ng papaya. Isang kilong papaya lagyan natin. hello, tita. Wala pa yung dalawa. Sige, palapit-lapit kayo dyan sa kalan. Mga tinula baga kayo. Ito na. A few moments later. O, ayan. Niluluto na natin ang tilapia. Inihaw. Iihawin. Sarap. Baka masunog yan. Wala nang matira. Ay, ante. Kalakas ng apoy. At may harang dito. Dapat palagi yung ano niya hati. Hi, Gabin! Oh, Say ayan si Gabin. hi! Oh. Ang aming pamangkin. Oh, ito na guys, Ate Greta. Oh, ayan na guys, Ate Greta. Oh. Mag-hi ka naman. Kailan daw uwi mo? Parang bagong gising lang sa Ate Gretchen ah. Kamusta? Pasalubong namin na Jay ko, 3 box. Hindi ka nagpaalam sa amin! Hi, Gabin, bakit ka na kasi mangat? Check natin. Second floor. Oo, di ba matagal na yung tabber? Tibber! Natapukan, hindi kami makang... Perfect. Akin to ha. Nakadami natin nagpalit mga gutom tayo. 4, di ba? Ako hindi nagpalit. Awa mo ko. Para mag-COVID. Hindi ka na talaga sinagagasa. Ako nagal mo sabi. Oh, next batch na. Binabantayan na namin at gutom na kami. Kaya ako sa bahay kanina, magahan ko. Kahapon. Ulam Walang namin kudain. tangali. Ayun na. Ang luto ni Tita Ligaya. Kasi sila, hindi problema ang ulam. Sumusipag ka rin talaga mag... Ito yung nakuha naming ano, igi. Baling tutay kilaw. Bayad ko dali sa At gutom na ang mga ano, prito. lola. A few moments later. Salamat sa biyayang ipinagkaloob mo sa amin. Magamit namin ito sa aming mga patuloy na paglilingkod sa iyo. Sa ngalan ni Jesus, ang dakilang tagapagligtas. Amen. Kain po! Kain, guys! Lamon! Nababang na lang, nakaganyan ako sa Gusto na kunin eh. Nawakan. Nagugutom na kasi kami guys.
Hindi ko pa ako sarap. Kita na naman. Kain guys! Dagdag na naman sa bilbil. Aray, ko, itik na ulan. Abot mo yung kamote, te. Hala. Ano pa, Peng? Hala, ano pa yan? Ano pa, Peng? Ala, palaki yung sa akin. Kuya pa si Gigi. Gusto ko. Sarap ng ano sila. Ala, saan napunta yung maliit? Kay Alex daw yung maliit na sila. Kumain na to? Oo. Maubos mo niyan? Oo, tapos daw. Pabot na ko yung ulan. Kutsara. Basta ako nagluto ko. Yung sa'yo. Kakagulo kami guys, mga gutom na kasi. Nanginginig na kami. Yung hotdog guys, sinunog ng Teligaya. Prito rin. Paano pa kaya kung ano yun? Hindi, iihaw sana namin. Kaya lang ang bagal. Gutom na. Happy Thanksgiving po sa lahat ng mga taga-US. Hello po. Happy Thanksgiving! Hello po. Yan, ito na rin yung aming handa para sa Thanksgiving. Para sa inyo rin po. Salamat na. Kakain na lang namin kayo guys. Ibang Thanksgiving yun. Sa lahat ng taga-ano yung taga-US. Naghahanda na sila. Parang New Year yan. Parang pasasalamat ko. Daming lang handa. Ito sarap. Parang natuto tayo sa dun sa gitna. Bakit yun pa hindi nagkuha? Oh, Masarap yung kon ko. Ay, kay ano kuya ulan. Masarap. sarap. Ay, isang lasa. Ang sarap ng isda. Lalo ko mag... Sariwang sariwa. Kaya nga sausawang ko. Ay, may maliit dun oh, kay Alex. Tingnan akong ano, platito. Okay na to. Mag-inawan na naman. Auntie, ba't nandiyan ka? Pagkat dati Hindi ko ko tayo. makakain ng nakikita raw sa video. Kita naman daw yung subo niya. Ano ako, auntie? Sarap po. Sinabawan na ante. Parang ano na to ante binagoong kamote. Sold ang kamanghali. Sarap. Sarap talaga kumain sa bukid. Kain Maring Marites. Tsaka Maring Marites. Kagabi pa yan, tapos mamaya simulan na naman ang DJ yan. Hindi na nga nagasalita si DJ. DJ, pasok! Hindi na nga ako nag-iba. Happy 35th anniversary nga po pala kay Ma'am Araw at kay Sir Ronnie Peralta. Happy anniversary! Happy anniversary po sa inyo. Walang bati lang ito yung daw mga bat-baro tayo. Ay, kasarap sa pakiramdam na nakakain na. Papa emoji baba pa. Nada siguro. Ito na yung nilagay namin. Fingerlings lang siya dati. Ngayon nakakain na namin. Alaga to ni ano ni Ate Greta. Tuwing hapon nandito yan. Papakain ng isda. Isda, baboy. Tapos siya pa yung sinabihan mo. Tamaan. Masipag talaga sa bahay. Pero tamad lang sa kusina. Kasi pag matanda. Ganda. Nektal. Basta nakalabana, nakapal Ay. na. Shit. Naka-safety na, naka-safety na sa kwarto. Nakasipte na nakaupa. Siyempre, trabaho muna bago cellphone. Ayun. Correct. Buhay. Nahirap naman yung cellphone muna bago magtrabaho. Wala na, tinamad ka na magtrabaho. Yung iba naman, nagalaba kami naga-cellphone. So, naga-cellphone lang. Nanonood pala ng ano, Korea. Kala ko nag-edit. Sino kaya? Yung pala, ano. Tapos niya na yung isang telenovela. Sino kaya? Sino yun? Parang paranday. Sino? Sabi niya mag-edit. Pero nanonood ng Korean drama. Na-addict pala. Si Dana? Si Dana. Huli ka balbo. Si Dana pa pinanood mo ng Korean, hindi niya ka mapayaintindihan yung Korean. Kung nakikit ulo ko, hindi siya kunwari. Pero wag ka, telenovela. Nandun na kami sa ano, idlip-idlip konti. Kitang ulo ko, may hibag na ako sa mo. Mag-edit pa. Para-para lang. Kayo na dyan. Pagod ako. Diba sipag din yan si April pag sa ano, sa CR.
Taga-kuskus yan. Taga-kuskus namin. Dapat kasi number 1 yan na malinis sa tahanan yung CR. Sa Antibangod. Kilala niyo, yung mga Ilocano, kilala niyo ba sa Antibangod? Parang siya. Si Bangot. Ante, Bangot. Antibangod. Dito yung ano sa Yung Ilocano na ano. Gay, karadap, Jay! Sabi ni Gigi. Mamaya doon ako magkuha. Okay, ubos na dito. Ay, nay. Kulang Ate, tong tama mo na, kamuti baka- natin. Baka mag ano. Hindi mo ibusasa. Hindi mo ubos. Ubusan, bago pa lang yun. Dito talaga nagpo sa malayo eh. Harap. Dapat pala 2 kilo kinuha natin. Wala naman si Papa. Hindi naman alam ni Papa to eh. bilang niya yan. Uy. Nalita niya nga, nanapin siya ng galitaw. Bilang niya nga yun. Ala, mantika talaga ante. Para daw Ito baboy ang daw ulam katapat. niya. Bagbuong mantika. Sarap ba yun eh. Masarap magulang ng bagong at mantika Mga pag bata kami tag-ulan. din yan. Bagong Tag-ulan. Alam mo yung tipong pa-open lang kami ni Mama sa ganito, sa papag. Ganito pa lang yung ano namin dati. Lamisa. Nakaupo kami dito. Ayun ko na guys. Tapos ang ulam namin, mantika at bagoong. Ngayon ka na una. Isabaw-sabaw lang yung ano, bagoong. Magtanong si Mama, anong gusto mong ulam? Tika, go! Tuyo o mantika o asin. Sabi, Pero kinasanayan namin mantika at saka bagoong, hindi toyo at saka May mantika. gires, wala Ako rin, ayaw ko. ako. Masarap yun to, mantika. pero ako hindi. Bagoong at saka Ako mantika bagoong sa at akin. mantika. Ako naman ano, tuyo. Mas gusto ko pa kaysa bagoong. Hindi ako masyadong Lalo na yung pinagpirituhan ng ano, ng isda. Wala nang kailang ganun na. bagoong hindi. Kasi ako Mahirapan ka na mamaya. Magpadagdag ka na. Makiusad naman dito yung kanin. Ay, ito din kasi. Okay na, man magkain like. Ako Gigi eh. Ay, Kaya ka pa talaga niya. W? Sino daw si WWJ? Pakilala mo nga, Jay. www.com Ang tugaw na ng Teligaya, oh. Hindi ka ba kita dyan, ante? Ano, maubusan namin yung talbo. Wala, naubos sa liping, oh. Kasarap. Lugot mo na Thank you po sa sponsor, Kuya Boy. O yung iba sa atin. Nagnakaw kami. Nagnakaw kami ko yung boy ha. Atin-atin lang yun, huwag mo sabihin ka, Ate Rosita. Wala pang pagkakot. Pwede ka mag-usig punta. Hindi ako Ako dapat dito tulog. Ano? Una yan. Bangungot ka. Sarap buhay. Guys, tignan niyo sa Teligaya. Okay lang. Ano sa taas ng papa? Huli ka ngayon. Ayaw niya ng ano nasa video kay makita yung ano niya, pagkain niya. Kabalbon. Kala mo ha. Hindi ka magwantaan. Nabag ito'y kwan. Rara ba? Ngayon lang ulit ako nakakain ng kalbos eh. Sarap. Pag madalang mo talaga makain yung mga ganyan-ganyan. Namimiss mo. Sarap eh. Wala ko ang hatbudje. Tingnan natin. Regatil mo ng Gigi pa na tipal. Ba't kasi ito tong kinain mo? Parang dami namang ano. Galayo na nga ako eh. Kita yung mga kaldero natin doon. Litag na. Much later. Yun guys, tapos na naman ang aming masarap na pananghalian. Nabusog ba kayo, mga yes! Yan. Thank you sa nag-sponsor ng aming ulam. Thank you, Papa. Si Master Dragon na kayo dyan, mga ka-dragon. See you soon! Butuin natin to. Mamayang hapon naman itong aming nakuhang igi. Yan, let's go guys! Uwi na po kami.